Good morning, guys. Madilim-dilim pa. It's 6 o'clock in the morning. And look, may katulong ako sa paglalaba. Oh. Ginakalat. Tuwan-tuwa siya ng ganyan. Yung kinakalat niya yung mga damit. Yung inilagay ko dyan ng mga labahin na ibinukod ko ng damit niya, inilabas niya din lahat. Yan lahat ang labahin natin. Maaran, yung mga sapin pa sa kumot. Ay, sapin sa kama, tsaka mga punda. Nakasalang na ako doon. Ilalagay pa natin yung mga damit mo. Say good morning. Bebe. Bebe. Good morning. Oh, sino to? Snabera ka na ngayon sa camera. Ano? Gusto mo. Magkakalat siya ng mga damit. Yan ang gusto niya. Magkalat ng mga damit. Oh. Sleeping Beauty. Ang ating bebe dyan. Kaya nakakapagtapos-tapos tayo maglaba. Last na yan. And ito isasampay na. Last na to. Mga basahan na yan. And then, ayan na lahat sila sa sampayan. Meron pa dito sa harapan. Mga kumot-kumot. Yun. Hindi nga masyadong maaraw ngayon. Parang makulimlim o ulan. Hindi ko maintindihan ng panahon. And iba na naman yung boses natin. Hindi ko rin maintindihan. Ba't ako naging ganito? Siguro sa vaccine pa rin. Bahala na. Bahala kayo dyan. And kagabi, hindi ako makahinga. Sobrang barato ng ilong ko. And then today, wala akong sipon. Pero hindi ko maintindihan ba't nangungungo ako. And nabibingi ako masyado. Ano ba yan? Parang ayoko na magpa-second dose. Pwede ba yun? Nakakainis. And nagluto na si Papa ng lunch natin. Ano oras na ba? Mag-11 o'clock na. Sobrang busy maglabain, maglinis sa paligid. Yan, nagpapausok si Papa. Nagpapausok. Ang daming dahon-dahon. And ang ulam natin ay nilagang baboy. Sunday, maglalaga tayo ng baboy naman. Lagi tayong gulay. Karne-karne naman minsan. Jillian nagre-reklamo na. Mama, lagi na lang ano ang ulam, anong ganyan. Tapos si Papa mahilig sa pansit canton. Hindi naman na araw-araw nagpo-pansit canton, pero nagreklamo na siya kanina. Pansit canton na naman. Si Papa kasi mahilig dyan. So ayan, nagreklamo na siya, kaya nagkarne naman tayo ngayon. Nilagyan niya ng, lalagyan pa lang pala, nito papaya. Pinalambot na kalahating kilo ng baboy. Mamaya paluluto. Ito katira to kaninang umaga, nagsinangag kami. Hindi na ubos. Nagwawali si Papa dun sa unahan. Ayun. Pansinin naman natin. Pinapansin ko naman. Pero, mas marami kasing times na hindi ko siya naisasama sa vlog. Pero, marami ang ginagawa, guys. Mga little things na ginagawa ng mga asawa natin, kailangan pinapansin din natin yun. Kahit maliliit na bagay lang yun. Katulad ng siya nagluluto ng aming pagkain, siya yung nag-iisip. Minsan tinatanong niya rin ako, minsan ako rin naman nagluluto, pero mas lamang na siya ang nagluluto. So, kailangan malaman nyo rin yun. Kasi baka isipin nyo, hindi ko kasi sinasama sa vlog. So, ayun, yung little things na ginagawa niya, katulad ng pagising niya sa umaga, siya na yung nagpapakulo ng tubig, magliligpit na siya paligid, nagwawalis-walis, and yung mga halaman, naasikaso niya na, and then, pag alam niyang busy na ako, siya na mag-aalala kay baby, yung mga ganung bagay, kailangan pinapansin natin yun, yung little things na yun. Kasi minsan, pag nakikita natin na nagsiselfone na, parang ang isip natin, nagsiselfone, kanina pa nagsiselfone, puro cellphone na lang. Ganyan din ako minsan eh, yung sarili ko mismo, na pag naka-cellphone na ako, sasabihan niya ako na, cellphone na naman, ang dami pang gagawin, ganyan-ganyan. Eh, ako naman kasi, kaya ako nag-cellphone, gawa nang nag-i-edit tayo, and minsan, nanonood din ako ng mga ganyan-ganyan. Parang yan yung pinakapahinga ko ba, kaya nag-cellphone ako. Pero yung times na nagwalis ka, naghugas ka, nagkarga ka ng bata, nag-alaga ka ng bata, nagpaligo ka ng bata, naglaba ka, naglinis, hindi nila napapansin, ano? Pero yung nagsiselfone ka, na umupo ka dyan, na nagsiselfone ka, sabihan ka agad, oh, kanina ka pa nagsiselfone, may gagawin pa. Diba? Pansin nyo yan, guys. Pansinin nyo. Kayo din ba ganyan sa mga bahay nyo? Yung mga anak natin, na maghapon naman siguro na may ginagawa. Tapos pag nakita na natin na nagsiselfone, oh, kanina pa nagsiselfone, ano yan? Diba? Daming relate na naman dyan. Totoo naman, ba't kaya ganun tayo? Yung mga little things dapat pinapansin, ha? Don't forget that. Kasi malaking impact din yun sa mga partner natin pag pinansin natin yung mga ginagawa nila na kahit maliliit na mga bagay-bagay lang. Tawag to. Sobrang sakit nung dila ko doon sa may dulo.
May mga ano siya, hindi ko alam kung ano yun. Parang sugat, singaw. Mga 2 araw ko na. Simula nung nagbabaksin, hindi ko alam kung dahil doon or, ewan, baka hindi lang ako naliligo. Ang sakit niyang umuya. Ang sakit sobra. Tapos pag nilunok lang ako ng tubig or ng laway, sobrang sakit. Sa may dulo ng dila. Dito ah. Ayan, dyan. Sobrang sakit. So, kayong gamot dito, singaw. Singaw yata. Yung mga sugat daw, pinakita ko sa kanila sa pina-flashlightan ko sa loob. Mga sugat daw pa ganun. Daming sugat. Ano kayong gamot doon? Tapos ko lang maligo guys, and may pupunta dito na mag-i-interview sa atin. Project niya daw sa Araling Panlipunan. Anak ng pinsa namin. Nandyan. So, naantay ko lang. Mag-lipstick ba ako? Parang okay na. Huwag na. Tama na yung simple lang. Ang interview nila is para sa isang OFW daw. So, may mga tanong. Eche. So, sana masagot natin. Sabi ganun. Wala. Ano lang siguro nila yan? Project. Sa kanilang subject. So, ako, dapat si Ate Helen, sabi ni Ate Helen, hindi daw siya madaldal. So, sa akin ibinigay. Kasi madaldal daw ako. Hindi naman nalata, guys, no, na madaldal ako. Inom muna ako ng tubig. Dahil, hindi itong kinakain ko. Gawa ng barado nga. May makahinga kanina. Naliligo nga ako, barado yung ilong ko. Grabe, wala naman natulog. Wala, kahit suminga ako, wala. Pero, barado siya. Ano yun? Bakit gano'n? So, sa mga nabakunahan dyan, gusto nyo pa ba? Anong nasasabi nyo? Ano yung naramdaman nyo? Ano yung pagbabago sa katawan nyo? Parang, nagsisisi ako na nagpabakuna ako. Parang ayoko na. Parang nanghihina ba? Na ewan. Parang hindi ka naman lumakas or something. Parang mas lalo kang humina. Madali kang kapitan ng sakit. Bakit laging ganun? Dapat diba hindi ka magkakasakit masyado? Ewan. Ganun yung pagkakaintindi ko sa bakuna. Diba sa mga baby kasi binabakunahan sila para hindi sila magkaroon. So, bakit tayo? Binakunahan tayo. Pero nagkakaroon pa rin. Ganyan nga. Si Papa, alam nyo, hindi na yun nawawala ng sipon at ubo. Simula na nagpabakuna siya, hindi ko alam. Pero talagang ganun yung problema niya. Pag gabi barado yung ilong niya, hindi siya makahinga. Ewan kung anong nangyayari sa atin. So, sa mga nabakunahan, please comment down below kung ano yung mga experience nyo, naranasan nyo after mga ilang buwan. And nung nabakunahan kayo after a week, anong mga pakiramdam, ganyan-ganyan. Comment down, please. Baka kami lang yung nakakaranas nito kasi mahina yung immune namin or something. So, comment down kung kami lang talaga or kayo din ba. Morning routine niya ni Papa. Magwalis. Sobrang aga pa, madilim-dilim pa. Madilim-dilim pa. Nagwawalis na yan. Morning routine. Pakain na. Nagluto tayo ng breakfast natin. Walang kasawaang egg at sinangag. Bebe, gising na rin yan kanina pa. Anong gawa mo dyan? Hindi na ako nakapag-end ng vlog kagabi, guys. Kaya patuloy na lang natin today. Ano, bebe? Hello! Kuha muna tayo ng module, guys. Good morning nga pala. Sa dami ng estudyante na to. Good morning ulit. Kuha lang natin ng module kanina. Nagmamadali si Papa. Nakikipag-chismisan pa ako sa mga kapatid ko. O ano-ano pinag-chismisan namin. Bigla akong tinawag. Nasaan yung bayong? Pupunta naman kami ngayon sa bayan. Mamimili tayo ng paninda. Maulan nga. Sana hindi tayo abutin ng malakas pagka nasa biyahe na. Mayo dyan si Bayong! Saan kaya yung Bayong? Ay naku. Kung kailangan, wala na dito. Dinamit ko kanina pagkuha ng mga module. Baka dinala nila sa kabila. Pati Bayong dinala. Hindi na lang yung mga module nila. Ay nakaw. Punta tayo sa kapitbahay, guys. Oh, alam na. Ako lang ba ang kinukulang? Ako lang ba ang kulang dito? Hindi, ikaw lang mo. Mga busy yata ang ating mga kapamilya. Parang busy yata ang mga kapamilya natin dyan, ah. Wala, itigalat ni. Ako na lang ba ang kulang? Ano man yan, boy? Tasara dito. Yan, ganyan, oh. Ay, sa dito man dyan, audio. Teka lang. Okay, explain ko lang ang nangyayari dahil baka naguguluhan kayo. Gumagawa sila ng
ginatan or ginatang bilo-bilo or ginatang halo-halo. Ewan ko anong tawag niya dyan. Si Dandan na. Dandan. Dandan! Nakapanood sa sarili mo, Dan. May bisita kasi dito eh. Mga bagong dating. Kaya naghalo-halo sila. Ah, ginatan pala. Ano yan? Bigas na pinagiling. Tapos, binilog-bilog. Ano? Kuming bagas. Ano yan? Malakit. Ah, malagkit na bigas pala. Hindi Malagkit. hindi bigas. Malagkit na na maray bigas. sa buong word. Ay. Ano po? Ano po? Ha? Hoy! Ano po? Ang taba mo na, Dan! Grabe! Ang sarap ng flavor nito. Yung mga kamay nila ang flavor, oh. Yan pa lang. Yung kamay nyo pa lang, pasarap na yan eh. Pampasarap na yan. Yung mga kamay nyo pa lang ni Rara, oh. Nagugas pa lang yata ito. Tumae yata ito kanina. Ay, talaga naman. Yaman ako lang. Ngayon si RR, pero sarap man niya. Eh, nag-ihi yan sa bago. Ay, nanaw, garo. Oh, lalo na niyo. Ano yan? Tapos na. Oh, tapos na. Tapos na ang ambag ni Papa na nyug, oh. Nag-enjoy yung pagbirilog. Pasara dito. Yung si Baninay. Turog. Sino, bata? Para malibang-libang. At kanina pa gusto niyang lumabas. Napakagala na. Gusto niyang pumunta dun. Ayaw niya na dito. Sawa na siya. Binili ko pala ito ng sleeper, guys. And ayaw niyang suotin. Hindi siya sanay. Kanina, pati si Kuya Kiel, binili ko rin. Kaso, hinuhubad niya. So, kailangan natin siya sanayin na paglalabas, kailangan niya isusuot to para makapaglakad na siya sa may lupa. Ang ginagawa niya, kinakagat. Sinusuot namin kanina sa kanya, tapos maglalakad. Nilalakad niya. Pero maya-maya napapansin niya na may suot siya. Sinisipa niya. Ang cute-cute, guys. Sobrang sakto lang sa kanya. And, ayan, ang cute, oh. Ganyan siya. Dapat daw yung may sipit dito ang bilhin. Walang sipit ito. Hindi pa, bibili tayo susunod. Wala kasi doon. Doon sa pinila namin, puro mga ganyan, yung may close dito. 85 na to. Liit na to. Oo, may sleeper ka na, bebe. Nagitimpla si Papa ng kape. And alam nyo, ang first word niya talaga na buo, kape. O, pag nakita niya yung kape. Kung magsasalita. Ano yun, bebe? Sa sa api. Ano yung dala ni Papa? Pe! Ang dala ni Papa? Pe! Galing talaga. Anong dala ni Papa? Pe! Galing talaga yan sa kape. Oh, ah! Pa? Anong dala? Ano yung dala ni Papa, bebe? Uy! Pe! Dal na niyan. Ha, ayun na magsuot ng sleeper niya. Sinong mahilig sa kape? Na batang-batang, makulit? Tayo. Mag-enda tayo ng vlog. Oo, hindi na nakapag-vlog kanina. Ay, dirty yan. Dirty. Nakapaglinis na ako, pantulog na. Si Bebe hindi pa, lilinisan pa natin. Kumain pa kasi yan ng orange. Oh, kaya malagkit na naman. Ay! Dirty pala yun. Stand up, dali. Babay na, babay. Bebe! Buti marunong na siyang kumain. Tinitira niya talaga yung mga balat. Tsaka yung ano ng orange. Pag may buto. Marunong na. Ano, Bebe? Hello! Uy! Amos, oh. Tingnan naman, Amos. End na natin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin sa maghapon at kahapon. Dalawang araw ng vlog. Thank you. Don't forget to like and subscribe pa like, guys, para sa algorithm ng YouTube. Bye-bye! Salamat. See you bukas. Sino daw, sino? Bye-bye! Oh, pabay na dali. Bye-bye. Bye-bye! Digdigan ka mo. Digdigan. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na, baby. Bye-bye! Bye. Very good. Bye. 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 Dalawang salita mo ngayon. Kape, tsaka bye. Bye.
Bye! Bye. Bye.